Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sangguniang panglungsod ng San Fernando, in-override ang pagvito ni Mayor Kaluwag sa dalawang ordinansa hinggil sa reclassification ng lupa. Gumuhong kalsada sa gilid ng Balite Creek, Siyudad San Fernando, pangambang hatid sa mga residente ng isang pribadong subdivision. Clearing operation sa mga kalsada, pinaigting ng City Government of Mabalacat. Trabaho sa gobyerno, klase sa Pampanga, suspendido sa September 8 bilang paggunita sa 66th canonical coronation ng Virgen de los Remedios. At artists, art organizations sa rehiyon, pinarangalan ng First HIAS Award ng Cultural Center of the Philippines. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sinuspende na ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang trabaho sa government offices, maging ang mga klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan sa darating ng Huwebes, September 8. Ang mga frontline at iba pang mahalagang opisina naman ay pinag-utos ng gobernador na magtalaga ng skeletal force. Ayon po sa inilabas na executive order ni Pineda, ang suspensyon ay upang bigyan ng pagkakataon ng mga deboto na ipagdiwang ang 66th canonical coronation anniversary ng Virgen de los Remedios, ang patroness ng Pampanga. Ilang aktibidad din daw ang hinanda ng Archdiocese ng San Fernando. Kabilang po dito ay isang vigil na magsisimula ng madaling araw hanggang umaga, reenactment ng canonical coronation at banal na misa. Matapos mo mag-viral online ay isang post ng local automotive website kung saan nagmisulang parking lot umano ang Quezon Drive sa Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga, ipinag-utos na ng City Government ang mas maigting na pagpapatupad ng road clearing operation sa mga pangunahing kalsada. Una inoperate ng Mabalacat City Government Task Force Anti-Road Obstruction o MCGTF-ARO ang Cabana MacArthur Highway Biyernes September 2. Ipinag-utos na rin daw ni Mayor Chris Garbo sa MCG-TG-ARO na tanggalin ang mga obstruction sa mga daan nakapalibot sa Mabalacat Public Market at sa intersection ng Mamatitang at Dolores. Kabilang po sa mga ipinatanggal ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa gilid ng kalsada, mga kariton ng sidewalk vendors, maging ang mga bubong ng mga tindahan na nakalampas sa highway. Paalala ni Mayor Chris Garbo, dapat panatiling malinis sa anumang sagabal ang mga kalsada sa syudad para na rin sa kaligtasan ng mga pedestrian at motorista. Pinasalamatan din ng alkalde ang mga concerned citizen at netizen sa pagtulong upang mapabuti ang kondisyon ng mga trapiko sa mga pangunahing kalsada sa syudad. Kaugnay po ng balitang yan, makakasama natin si Jay Pelayo, ang Safety Information Officer ng Mabalacat. Sir Jay, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, at sa inyong mga taga-subaybay sa CLTV. Magandang gabi sa inyo. Yes, kumusta po ang naging resulta nitong isinagawang clearing operations dyan po sa Mabalacat sa inyong lugar, Sir Jay? Yes, it's very successful at nagpapasalamat po kami sa mga netizens at mga natin na talagang naipapakita yung magandang ugnayan ng private at ng public government para malaman din natin kung ano yung kanilang mga hinaing. We heard na ireklamo na ito sa barangay level, ngunit pagkatapos ng kanilang mga efforts doon, na-vent out na nila at nagamit yung sa isang vlog ng automotive website. At doon nalaman ni Mayor Chris Garbo yung kanilang suliranin at kaagad naman itong
tinugunan ng ating alkalde at nagsagawa nga, inutos niya sa pamamagitan ng ating task force anti-road obstruction yung clearing operation not only on that particular area sa may Quezon Drive ng Barangay Dao, but also sa mga identified areas dito po sa lungsod ng Mabalacat. Kapag sinabing road obstruction, Sir Jay, ano ba yung mga nilinis ninyo? Ano yung mga clear ninyo? Kasi of course, aside sa mga sasakyan na ginagawang parking lot nga, no, ito yung nasita ng ating netizens. Ano pa ba yung mga tinanggal? Ano yung mga nilinis ng inyong mga tauhan sa Mabalacat? Tama po kayo dyan, Ms. Jen. No? Usually kasi pag obstruction yung naririnig natin, yung mga usually nakikita nating violation, yung mga ginagawang parkingan yung kalsada. At yun ganun yung case doon sa may Quezon Drive sa Barangay Dao na may nilagyan pa nila ng cover yung kanilang sasakyan na parang pagmamay-ari na nila yung kanilang yung tapat ng kanilang tahanan. Oo, pero maliban po dyan, kasama po sa obstruction yung mga encroachments, no? Yung kung meron kang istruktura, nilagyan mo ng halimbawa yung mga roofing, no? Sumobra ka doon sa yung property. Kung ginawa mo rin yung mga sa mga motorista natin, yung kanilang mga motorsiklo, mga tricycle, ginawa nilang para yung sidewalk, ginawa na rin nilang parkingan. Yung iba nating mga gustong maghanap buhay, kaya nga lang wala po sa lugar, ano rin po na nagva-violate din po sila sa pamamagitan ng pagpupwesto sa mga lugar na hindi po aprobado ng pamahalaan. Yun po yung sinama namin sa ating mga clearing operations. Kaya nasama rin po sa mga identified na lugar yung sa ating Mabalacat City Public Market, no? Nasa mga 80 establishments po doon, mga 80 ambulant vendors yung mga na-identify natin nagkaroon ng violation at na pagsabihan po natin yung ating mga kababayan. Muli, reminded them na bawal po yung kanilang mga ginagawa. Pero of course, ito pong mga apektadong sidewalk vendors, itong mga ambulant vendors na tinatawag natin, Sir Jay, although alam nila na may batas talaga na ipinagbabawal, no, yung paggamit nga dun sa kalsada para magtinda, no, maghanap buhay. Pero paano naman ang gagawin ng LGU para somehow, syempre, kabuhayan ng ating mga kababayan nito para after this clearing operation, syempre yung kanilang hanap buhay, may ipagpatuloy pa rin nila. Ililipat ba sila or meron bang ganitong plano ang LGU? Of course, para matulungan pa rin itong mga affected na sidewalk vendors? Opo, meron po, naintindihan po namin na kailangan maghanap buhay ng ating mga kababayan. Pero since 2018 pa ho, meron na po silang designated na lugar yung ating mga ambulant vendors. No? We call it yung central venue for the ambulant vendors. No? Pati po yung mga kapatid nating Muslim na naninirahan dito sa lungsod ng Mabalacat, we also allotted space for them. No? Sama-sama po sila doon. Yung mga ibang mga kapatid natin Muslim, nagsialisan na umuwi na sa kanilang mga probinsya. So marami pa hong mga spaces na available. Pwede po magtinda ron yung ating mga kababayan. And at the same time, meron po yung isa pang pwesto natin sa malapit sa staircase mismo ng Mabalacat City Public Market. Pwede po nilang gamitin yon, no? And at the same time, meron pong yung in partnership with Dole at yung ating City Peso, nag-provide po tayo ng mga 50 nego carts, mga pangkabuhayan po ng ating mga kababayan na naapektuhan sa pagtitinda. Pero yun nga lang, nasa illegal na pwesto po sila. I remember nung panahon ni Pangulong Duterte, nung talagang
strictly na-implement itong road clearing na ito, Sir J, that was 2019 or 2020, kung di ako nagkakamali. Pero itong clearing operations na isasagawa sa Mabalacat City, hanggang kailan ito? Magtutuloy-tuloy ba ito? At before I let you go also, Sir J, mensahe na lang or paalala sa inyong mga kababayan pagdating sa usapin na ito, no, sa road clearing operations na ginagawa ng LGU sa Mabalacat. Ayan, yung paalala lang po na yung daan hindi lang po para sa ilan, para sa atin po lahat yan, yung kalsada. So alam naman po natin, tayong mga Pilipino, pag nasa ibang lugar, pag nasa Clark, nasa Subic, nasa ibang bansa, tayo po ay sumusunod sa mga batas. No? Why not on our very own? Sana po ma-practice din natin to. Yung pong mga Pilipino, mga Kapampangan, mga Mabalaqueñas, they're known for their discipline, no, sa pag-obey ng mga batas. Gawin po natin to sa sarili nating mga tahanan, no, hindi po pag nakaalis na yung clearing operations team babalik na naman kayo sa dating gawi. Paalala na rin po ito ni Mayor Chris Carpo sa mga opisyales ng barangay, no, kayo po ang yung mga nasasakupan ninyo. Alam ko po meron kayong mga kumpare, mga kumare na naapektuhan dito, pero sana po alam naman po natin ilugar, no, yung pagtupad sa batas, no. Pag minsan po constituent nyo man yan, pero ganun po talaga para po maayos, no? Walang masabi yung inyong mga kababayan sa inyong pamumuno. Sundin po natin yung batas para hindi na po maging regular yung laging clearing operation. Pag minsan po nakakaawa rin na akala mo binibiktima mo pa yung mga kababayan mo, no? Parang kinakawawa mo pa yung mga kababayan mo. The fact is, meron pong violation, meron po tayong batas at kailangan po natin itong sundin. Alright, maraming salamat sa iyong oras, Sir J. Pelayo. Magandang gabi sir. Mga kareyon, J. Pelayo, ang City Information Officer ng Mabalacat. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita upang maiwasan ang childhood obesity at malnutrition, isinusulong po ngayon ng ating kabalena si Senator Lito Lapid ang panukalang batas ay pagbabawal ang pagtitinda ng junk food at sugary drinks, gaya ng soft drinks sa mga pampublikong paaralan. Ayon sa mga babatas, may malaking epekto ang kinakain at nutrisyong nakukuha ng batas sa kanyang pagkatuto. Sang-ayon naman ang ilan sa mga kabalen natin sa panukala nila. May detalye ng balitang yan si Karen Morillo. Isang panukalang batas ang inihain ng Kapampangan Senator na si Lito Lapid upang ipagbawal ang pagtitinda ng mga junk food at iba pang matatamis na inumin sa mga pampublikong paaralan. Ito ang Senate Bill 1231 o Healthy Food and Beverage Program na layong labanan ang childhood obesity at malnutrisyon. Isinusulong sa naturang panukala ang malusog at wastong pagkain sa mga learners, guro at mga non-teaching personnel. Ayon kay Senator Lapid, ang malusog na pagkain ay may mahalagang papel sa learning at cognitive development ng mga estudyante. Batay umano sa mga pag-aaral, ang mga batang hindi nakakakuha ng sapat na nutrisyon ay hirap matuto. Mababa ang mga nakukuhang marka at may posibilidad na huminto sa pag-aaral. Sa ilalim ng panukala ay pagbabawal ang pagtitinda, pamamahagi at promosyon ng junk foods at sugary drinks sa loob ng mga eskwelahan, pati na rin sa mga tindahan na may 100 metro ang layo mula sa mga paaralan. Oras na maging ganap na batas, ipatutupad ito sa lahat ng public, elementary at secondary schools at learning institutions. Sang-ayon naman ang ilan sa ating mga kabalen sa panukala ni Lapid. Bawal po talaga ng junk food sa loob ng school kasi po sa mga bata, hindi po talaga siya advisable, makakasama po talaga siya. Para maiwasan po sa mga bata at saka hindi rin sila magkakasakit. Hindi po pwedeng kumain ng mga junk food sa mga bata dahil po bawal sa kanila. Bawal po talaga kasi lalo na pag hindi po palaging kumakain ng kanin ng mga bata, minsan nagaganyan ang kinakain nila, kaya po binabawal nila. Bawal yun. Mas maganda yung total, nagbabawal naman yung mga bata. May kumpleto naman yung pinapabawal ng mga magulang nila. Kasi po gusto ko din po ng mga healthy food po at ayaw ko po yung mga junk food. Kapag mahihilig kayo sa junk foods, huwag nyo kainin at pigilan nyo ang sarili nyo at kumain kayo ng mga healthy food. Batay sa datos ng Department of Health, ang mga batang edad 0 to 5 years old ang labis na apektado ng malnutrisyon dito sa Central Luzon. Makikita sa 2021 data na 2.57% o nasa higit 27,000 ang mga overweight. 2.50% o higit 26,000 naman ang underweight at 0.91% o higit 9,000 ang severely underweight. Karen Morillo, CLTV News. Naglabas na ng rekomendasyon ng Department of Health para palawigin ang umiiral na state of calamity sa buong bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Nakatakda kasi magtapos ang naturang deklarasyon sa ika-12 ng Setyembre. Hindi naman ito sinuportahan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel at sinabing mas dapat pagtuunan ng pansin ngayon ang lumulobong kaso ng dengue. Nagbabalik si Karen Maurillo. Matapos ihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang posibilidad na magkaroon ng extension ang umiiral na nationwide state of calamity bunsod ng COVID-19 pandemic, naglabas na rin ang rekomendasyon ng Kagawaran ng Kalusugan kaugnay nito. Ayon kay Dr. Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng DOH, naisumite na raw nila ang rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Kalaki pang mga batayan ng ahensya para sa pagpapalawig ng state of calamity. The President has pronounced during one of his interviews, he said that most likely we are going to extend the state of calamity until the end of the year. So with that pronouncement, what we did was to communicate with the National Disaster Risk Reduction and Management Council. We already forwarded our recommendations to the NDRMC
together with the different basis kung bakit natin siya pinapa-extend. March 2020, nang magdeklara si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng State of Public Health Emergency sa bansa dahil sa coronavirus outbreak. Ayon sa proklamasyon, ang State of Public Health Emergency ay maaaring manatiling epektibo hanggang sa alisin o bawiin ito ng Pangulo. Pumirma rin si Duterte noon ng hiwalay na proklamasyon na nagdedeklara ng nationwide state of calamity dahil sa COVID-19. Tatagal lang sana ito hanggang September 2020, pero 2 beses nang na-extend at nakatakda ng mapaso sa darating na September 12. Samantala, hindi sang-ayon sa pagpapalawig ng state of calamity si Senate Minority Leader Coco Pimentel. Naniniwala raw ang senador na hindi ito makabubuti sa turismo ng bansa. Bukod pa rito, bumababa na rin umano ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa kaya't wala na raw dahilan para ipagpatuloy ang state of calamity. Aniya, mas mataas pa ang kaso ng dengue na siyang dapat natutukan sa ngayon. Sa pinakahuling tala ng DOH, mayroong higit 118,000 na kaso ng dengue ang naiulat ngayong taon, kung saan 399 dito ang nauwi sa pagkasawi. 153% na mas mataas ito kumpara noong 2021 na mayroon lamang 46,761 na kaso. Karen Maurilio, CLTV News. Aprobado na ng House Committee on Appropriations ang 9.3 billion pesos na OP para po sa susunod na taon. Tumagal lang ng 7 minuto ang deliberasyon at tinapos na ang pagdinig nitong Biyernes, September 3. Agad na naghain ng motion si House Majority Leader Manuel Dalipe na i-terminate ang briefing at aprobahan agad ang budget ng Office of the President bilang tradisyon sa pagbibigay ng parliamentary courtesy sa isang co-equal branch ng gobyerno. Nagpasalamat naman si Executive Secretary Vic Rodriguez sa agarang pag-aproba ng proposed budget ng OP. Sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program, 6.87 billion mula sa budget ay mapupunta sa Maintenance and Other Operating Expenses o MOOE. 1.5 billion pesos naman para sa personal services, habang 590.8 million para sa capital outlay. Maglalandi ng 4.5 billion pesos para sa confidential and intelligence funds. Samantala, target naman na may pasa hanggang October 1 ang 2023 national budget na ipapadala sa Senado para magsagawa rin ng deliberasyon at malagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago matapos ang taon. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Nanindigan ang sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga na dumaan sa wasong proseso at sapat na pag-aaral ang dalawang ordinansa na kanilang ipinasa hinggil sa pag-reclassify ng ilang lupain sa Barangay Kalulot at Panipuan. Binito kasi ni Mayor Bill Macaluwag ang dalawang ordinansa kaya naman nagbutuhan ng konseho para i-override ang desisyon ng alkalde. Narito ang detalye ng balitang ito. In-override ng sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang naging pag-veto ni Mayor Vil Macaluwag sa dalawang ordinansa naglalayong i-reclassify ang ilang porsyon ng lupa sa Barangay Panipuan at Kalulot mula sa pagiging agricultural patungo residential. Ito ang mga sumusunod. Sangguniang panglungsod Ordinance Number 2022-004 na sakop ng 2.7 hectares sa lupain sa Barangay Kalulot na nakapangalan kina Antonio Florencio L. Carlos at Heidi C. Carlos. At sangguniang panglungsod Ordinance Number 2022-005 na sakop naman ng 5 hectares sa lawak na lupain sa Barangay Panipuan at nakapangalan kina Mark M. Wihangco at Alin Marie Wihangco. Matatanda ang ikasyam ng Agosto nang ipasa ng City Council ang dalawang ordinansa, ngunit vinito naman ito ni Mayor Caluwag pagdating sa kanyang tanggapan nitong September 1. Alinsunod sa batas, kinakailangan lamang ng 2/3 o 8 boto mula sa mga miyembro ng konseho para ma-override ang isang navitong ordinansa. 12 naman sa mga miyembro ng City Council ng San Fernando ang pumabor na i-override ang desisyon ni Caluwag. For the record, it's unanimous and a resolution overriding the veto of the Honorable City Mayor Vilma B. Caluwag on the Ordinance Number 2022-004 and Ordinance Number 2022-005 is approved on the first, second, and third reading. Ayon kay Councilor Aizel Macalino, ang chairperson ng Committee on Good Governance at Majority Floor Leader sa konseho, dumaan sa tamang proseso at pinag-aralang mabuti ang pagpapasa ng mga nasabing ordinansa, kaya in-override nilang veto order ng alkalde. We are holding the certification from the sole agency that should give this approval for the reclassification, which is the Department of Agriculture. So, sila lang po ang pwedeng magdikta sa amin dito sa Sanggunian na ito pwede pang mag-reclassify at ito hindi na pwede. Sila lang. Nakasaad din umano sa Comprehensive Land Use Plano CLUP ng syudad na mayroon pang sapat na agricultural lands na maaaring i-reclassify. We still have a remaining 1.37% to reclassify, and that is equivalent to 29.26 hectares. Yun po ang binigay ng planning dated September 5, 2022, and ito po pagkaupo natin as the 8th Sanggunian, meaning that we haven't reached our limit. Batay sa CLUP ng syudad, aabot sa higit 2,100 ang hectares sa agricultural land ng San Fernando. 10% umuna rito, higit 200 hektarya ang maaaring reclassify. Paliwanag ng City Council, higit 8% pa lamang o nasa 184 na hektarya pa lamang ang nare-reclassify. 2.7 hectares lamang daw ang sukat ng lupa na i-reclassify sa Barangay Kalulot at 5 hektarya naman mula sa Barangay Panipuan. Ayon kay Vice Mayor BJ Lagman, senyales lamang ito ng progreso sa syudad at pagbubukas ng oportunidad para sa mga Fernandino. Ito rin umano ang kauna-unahang pag-veto na executive office at pag-override ng SP sa syudad. Of course, as a legislative branch po, na everything is according to the processes and the requirements. So, we are acting on it po. So, I hope that the executive branch will understand that we are a co-equal body, and we function our obligation as how we should act, and function on the check and balance, and to facilitate such proposals coming from the proponents, yung specifically for this
2 items ordinance na reclassification. So dumaan ho sa proseso. Isang beses lamang maaaring i-veto ng local chief executive ang isang partikular na ordinansa. Matapos itong ma-override ng sangguniang panglungsod, ay otomatiko na ito magiging ganap na batas. Samantala, sinubukan kuna ng pahayag ng CLTV News si Mayor Vilma Caluwag, subalit hindi pa ito tumutugon as of 3 p.m. ng September 6. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa panig ng alkalde. JM De Jesus, CLTV News. Nababahala po ngayon ang ilang mga residente sa isang pribadong subdivision sa City of San Fernando, Pampanga dahil sa gumuhong bahagi ng kalsada na malapit sa Baliti Creek. Pangamba nila na maging ang kinatatayuan ng kanilang bahay ay matangay ng tubig sa sapa, lalo na sa tuwing malakas ang ulan. Ininspeksyon na rin ng city government ang naturang istruktura at sinabing sila ay makikipag-ugnayan sa developer dahil pribado ang naturang subdivision. May eksklusibong report si JM De Jesus. Dinadalaw man ng antok, hirap daw makatulog sa gabi si Sally Montevirgen, residente ng isang pribadong subdivision sa Barangay Baliti, City of San Fernando, Pampanga. Gumuho na kasi ang isang bahagi ng kalsada sa kanila na kalapit lamang ng sapa. Kasi nung nagibayan, halos pagka umuulan, hindi na ako natutulog. Lagi akong nakasilip sa bintana o sa may gate. Tinitingnan ko, baka mamaya gumuho na, pati kami kasama. At pagka nakaiga ako, hindi ako makatulog, baka mamaya yung bahay namin, bigla na lang bumagsak. So ang gagawin ko, lumalabas ako, talaga sinisilip ko. Hindi talaga kami natutulog, lalo na pag umuulan. Kwento ng asawa ni Sally na si Samuel, taong 2020 pa umuno nasira ang struktura at simula noon ay lumala na ng lumala ang kondisyon nito. Nung nakaraang 2020 pa, malakas ang ulan, July. Malakas po ang agos ng sapa. Kinain ng tubig yung lupa sa ilalim ng pader. Kaya nagiba yung pader namin dito sa tagiliran ng bahay namin. So ganoon nga, nangangamba nga kami na baka tuloy na itong bumigay yung lupa rito at madama yung aming bahay. Dati umano nagagamit ng mga residente ang naturang daan, subalit tila nawala na ito ng silbi ngayon. Nadadaanan, magkasalubong nga yung dalawang sasakyan Dahil two lane po ito Salubungan ng sasakyan, pwedeng dumaan. Sa ngayon po, sa kasalukuyan ay hindi na madaanan at tao na lang dumadaan. Umaasa raw ang pamilya Montevirgen, 10 ng kanilang mga kapitbahay na maaksyonan na ang sirang kalsada. Dapat po talaga na matulungan kami sa sitwasyon namin kasi po buhay yung nakakuan dito Lalo na po sa case namin, sobrang dami namin. At as soon as possible po dapat magawa na po to kasi wag na pong hintayin na lalo pa pong lalala. So ngayon po kasi konti pa lang po, dapat ma-actionan na. Agarang naman pinuntahan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office at ng City Engineers Office ang lugar upang suriin ang naturang kalsada. Batay sa kanilang pagsisiyasat, posibleng magdulot ng panganib sa mga tahanan at mga residente ang gumuhong istruktura. Paliwanag ni Engineer Ernesto G. Bernabe ng City Engineers Office, nasa kustodiya ng mga may-ari at developer ng subdivision ang pagsasaayos ng gumuhong daan. Sisikapin daw nilang makipagpulong sa developer kasama ang mga homeowner upang agad masolusyonan ang problema. Pinababantayan naman ng CDRMO sa Barangay Council ang sitwasyon at nangako na kahanda silang rumisponde anumang oras na kailangan ng kanilang serbisyo. As of 4 p.m. ng September 6, sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ng CLTV News ang developer ng naturang subdivision hinggil sa issue. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa kanilang panig. JM De Jesus, CLTV News. Ilang artists mula Central Luzon ang nakatanggap ng first HIAS Award mula po sa Cultural Center of the Philippines kaysa sa Sining Luzon Network. Kinikilala ng naturang award ang mga individual o organisasyon sa Luzon para sa kanilang natatanging serbisyo sa pagtaguyod ng kani-kanilang kultura at sining. Isa sa mga awardee ang ating kabalan na si Peter De Vera, kilalang artist at cultural advocate na nagtayo ng Balebalayan Museum for the Poor Center for Transformation through the Arts noong 2011. Dito ay tinuturo ang tumugtog ng indigenous instruments sa ilang kabataan na karamihan ay street children. Layo nito na ilayo sa bisyo ang mga batang kanilang kinukupkop.
Tinanggap ni De Vera ang HIAS Award para sa kategoryang Dance and Cultural Administration. Ang iba pang artists mula sa rehiyon na tumanggap ng kani-kanilang award ay sina Mark Anthony Carpio ng Bulacan, Alfonso Coc Bonipata ng Zambales, Alperas ng Hagonoy, Felicito Sakdala ng Angat, Armando Sagaanan ng Bulacan, ang Beraswain Kalinangan Foundation Incorporated at Lakansili ng Bulacan. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi raw nagtatapos sa pagpapatupad ng kaayusan at pagtitiyak ng kaligtasan sa kalsada ng mga miyembro ng PNP Highway Patrol Group sa Zambales. Dito kasing linggo September 4, naghatid po ng tulong ang mga PNP HPG personnel sa mga mag-aaral sa Barangay Nagbunga, Bayan ng Castillejos. Kabilang sa mga ipinamahagi ng grupo sa mga bata ang mga bag na may lamang lapis, dumping, crayons at notebooks. Nagkaroon din ng feeding program sa 150 estudyante. Ayon sa team leader ng HPG Zambales na si Police Captain Robin J. Fajardo, nais nilang paigtingin na ugnay ng PNP at ng komunidad, alinsunod na rin sa programa ng pambansang pulisya, ang malasakit, kaayusan at kapayapaan. Naisakatubaran din ang programa sa tulong ng FNA Consultancy and Agency Incorporated at puno ng Apos Spartan Knights Eagles Club. Matatamis na tuwa ng pasasalamat naman ang tugon ng mga estudyanteng benepisyaryo ng naturang programa. Tinanghala national champion sa Pilipinas Super League 21 Under ang ating mga kabalen na pambato po sa basketball, ang Pampanga Delta. Tinalo ng Delta ang Consolacion sa Rock Rivers sa score na 76-71. Bagamat dikit ang laban, nakaalago ang Delta sa huling 2 minuto ng laro. Tinanghal naman ang final MVP si Justin Bautista ng Lubao
Habang best coach naman si Governor Dennis Pineda. Nagpasalamat ang gobernador sa ating mga kabalen para sa kanilang suporta at dasal. May mga kabalen din tayo mula dito sa Pampanga ang nagtungo sa Cebu para po manood ng live, gayon din ang mga Kapampangan sa Queen City of the South. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Northern at Central Luzon. Kaya po ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Palawan, Occidental Mindoro, Zambales at Bataan, maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng southwest monsoon o hanging habagat at ng ITZZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya din po ang magiging kaulapan, pero sa bandang hapon po o gabi ay magmamaulap din po at posibleng magkaroon ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot doon po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Samantala, isang bagyo po ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility at ito po ngayon ay tinataya nasa layong 1,680 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ito po ngayon ay nagtataglay ng lakas na hangin na umaabot na ng 45 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 km per hour. Mabilis po itong kumikilos, pakanluran, timog-kanluran sa 20 km per hour. Inaasahan po na papasok po ito ng Philippine Area of Responsibility at bibigyan po natin ng pangalan na Inday. Kaya pinaghahanda pa rin po ang lahat dahil posible pong palakasin din niya ang hanging habagat na siyang magbibigay po ng mga pagulan sa ating bansa. Hindi naman po inaasahang magla-landfall ang nasabing bagyo pero binabantayan pa rin po natin dahil posible pa rin po na ito ay magbago ng direksyon. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Serenga. Maraming salamat po.